Ang Capitol Building na ito ang tinaguriang pinakamagandang kapitolyo sa Pilipinas ngayon. Sa napakahabang panahon na ito'y nakatayo, nitong nakalipas na huling 2.5 taon lamang ito napansin at tumawag ng libu-libong atensyon mula sa mga Pangasinense at daan-daang mamamayan sa labas ng lalawigan. Kabilang ang mga tanyag na personalidad at maimpluwensyang posisyon sa gobyerno. Katulad halimbawa ni Makati City Mayor Jejo Marbinay na hindi basta-basta napapabilib sa mga ganda ng gusali. Lalo na ang kanyang syudad ang tinaguriang Wall Street ng Pilipinas. Una na ring inihayag sa publiko ni DILG Secretary ang pahayag at paghanga nito sa Kapitolyo ng Pangasinan. I have to tell you that this is the cleanest, the best looking, the best design, the best everything provincial capital. Isa kasi sa mga naging pangunahing ginawa ni Governor Amado Espino Jr. ay pagpapaganda ng tinuguriang tanggapan ng opisyal ng lalawigan ng Pangasinan. Ang tanggapan na ito ay ginawa upang ipakita ang tunay na layunin ng bawat halal na opisyal ng lalawigan. Yan ay magtrabaho para sa bayan. Kung dati, ang gusaling ito ay lugar lamang kung saan ginagawa ang sesyon ng Provincial Board. Ngayon, dito na rin inilagay ang tanggapan ng bawat bukal. Bawat isang bukal, may isang maayos at mas disenteng tanggapan. Naroon rin ang tanggapan ng Vice Governor sa mas maayos na kalagayan. At kung dati, walang masilayang tanggapan ng gobernador sa loob ng Kapitolyo, ngayon, andito na rin ito. Sumasagisag na ang lalawigan ay merong gobernador na nagtratrabaho. Bukod sa mas maayos na tanggapan sa loob ng mismong Kapitolyo, agad na sinunod ang pagsasaayos ng mga tanggapan ng iba't ibang sangay ng gobyerno na may kinalaman sa pagpapatakbo ng pamahalaan ng probinsya. Isinaayos ang Finance Building, ang Kalanchaw Building at kabuuan ng Capitol Complex. Kabilang ang Golf Resort at mas kilala ngayon na Capitol Beach Resort. Inayos rin ang Narciso Ramos Sports Complex. Kamakailan nga, binuksan sa publiko ang Cultural Center ng Pangasinan o Don Chofilo Season Auditorium. Ang mga pagsasaayos na naganap sa kabuuan ng Capitol Complex sa kabila ng magandang epekto nito ay naging tampulan ng paggamit sa isyu ng mga aligasyong pumupukol sa administrasyon ni Governor Amado Espino Jr. Marami ang nagsabi na hindi may kakailang kalaban ni Espino sa politika ang may pakana nito. Ilan sa mga maingay na aligasyon ay matagal na raw isinaayos ng nagdaang administrasyon ang Kapitolyo sa pamamagitan ng preserbasyon. Sa kabila ng maingay na aligasyon na ito laban sa kanya, walang naniniwala dito tulad ni dating Vice Governor Gonzalo Duque. Anya, malaking puntos para kay Espino ang transformasyong ginawa nito sa kabuuan ng Kapitolyo na sa loob lamang ng 2.5 taon kumpara sa 9 na taon ng nagdaang administrasyon. Sabi nga niya, ito'y napakalayo. Si Governor Espino, nang mo may ginawa to, may holistic yung ginawa to Kapitolyo na inidan to, honor, iraramay governor, past governor. Yan ang sirbi, walay governor's gallery dadban. Insan may ginawa to, in-improve to ni, kaya he made it great. Ang gano'n sa pa'y nakakatungtong ko, balikbayan, tankiyan, nung papasyag ira, sa ibabagara, Governor Espino made us proud as Pangasinenses. And what he did, why he did this, he is a great leader because of the fact that he brought back our dignity. Alam mo kung minsan, dahil hindi nyo nagawa yung nagawa nila, medyo lumalabas dyan yung inggit. Ano? Paliwanag naman ng Pangasinan Heritage Society Incorporated, walang masama sa pagsasaayos ni Espino sa Kapitolyo. Wala naman kasing bahagi nito ang sinira. Bagkus, tulad ng orihinal na konsepto na sunod sa neo-classic design, yun pa rin naman daw ang meron dito. Mas ginawa pa nga raw kapaki-pakinabang ang bawat sulok ng gusali nito. Layunin ng Pangasinan Heritage Society Incorporated na isulong ang konsepto ng pagpreserba sa mga bagay na pagkakilanlan ng lipunan.
the original design there is neoclassic. And I understand that Governor Espino made a research on that and stuck to the design. And it's really very imposing. It's really nice. And again, it makes Pangasinenses proud that we have something like that here. And it's something that, I mean, what you see now was really the original building. Yeah, Pangasinan and especially Lingayen, these are very historic places, full of history. Sa ngayon, anila, si Espino pa nga daw ang dahilan ng pagiging aktibo ng grupo. Higit daw kasi na naipakita nito ang layunin na isulong ang kagandahan ng Pangasinan ng bawat kalinangan ng Pangasinense. It was during the time of Victor Agbayani when we brought up the topic about Philippine heritage, about Casaria, but he was not very supportive. In fact, the National Historical Institute wanted to put up a marker and he opposed it. He said that there should be a feasibility study for us to do if we intend to make it into a museum. But he said, what does that museum got to do with the marker? You know, the marker should be there with or without the plans for it being a museum. So, yes, it's Governor Espino who has a very strong sense of history. And he wants to restore Casaria. He told us so. So we are very happy about that. And we're looking forward to it. Tulad ng pagpapaganda ni Espino ng kabuuan ng Kapitolyo, ng Narciso Ramos Sports Complex, ng Capitol Resort at Season Auditorium, naniniwala sila na nasa puso ni Espino ang layunin na muling buhayin ang Casa Real bilang pagkakilanlan ng mga pamunuan ng Pangasinan bago pa man dumating ang mga Amerikano sa lalawigan. Sa kasalukuyan, ang mismong Kapitolyo ang isa sa mga sentro ng turismo ng lalawigan. Katunayan, 82% ang naitalang dagsa ng bumisita rito, kabilang sa pagpapaganda ng tanggapan ang pagkakaroon ng probinsya ng sarili nitong shuttle bus service para sa mga lokal at banyagang turista ng lalawigan. Sabay ng magagandang gusali o tanggapan ay pagpapasiguro na lahat ng empleyado sa mga tanggapan na ito ay nagtatrabaho ng ayon sa kanilang tungkulin at angkop sa tawag na empleyado ng gobyerno. May pagkakilanlan at nasa trabaho sa oras ng trabaho. Marami rin ang naniniwala ng kasalukuyang administrasyon ang mayroong tamang pamamahala ng pera ng lalawigan dahil sa parehong basihan ng gastusan at sa gitna pa ng krisis at sunod-sunod na bagyong sumalanta sa lalawigan. Nanatiling diretsyo ang direksyon ng pamamahala sa Pangasinan at hindi may kakaila, napakalaki ng mga proyektong agad inihain ni Espino upang patunayan ang kanyang layunin sa pagpapatakbo ng iba't ibang pampublikong tanggapan nito. Ayon sa datos na aming nakalap bago umupo si Espino bilang gobernador noong June 30, 2007, gumastos na ng humigit kumulang sa 46 na milyong piso ang probinsya ng Pangasinan upang ayon sa deklarasyon ay iayos ang Capitol Building lamang. Sa ilalim ng panunungkulan ni Espino, inayos ang Capitol Building sa estadong mas karapat-dapat, kasunod ang pagsasagawa ng kaayusan ng mga gusali sa palibot ng Kapitolyo. Tinatayang ang mga pagpapaganda at pagsasaayos sa Capitol Complex ay nagkakahalaga ng humigit kumulang 39 na milyong piso lamang. Bagamat marami ang nakapansin sa kagandahan ng Kapitolyo, hindi nangangahulugang dito lamang ibinuhos ni Espino ang kanyang panunungkulan. Every time I see the great improvement in the Capitol grounds, yung ating provincial Capitol building, yung Don Chopilo season auditorium, no? Ako ang masasabi ko, I really feel proud that I'm from Pangasinan. Well, if you are going to talk about the improvement of the Capitol grounds alone, then that is not enough.
course, no. But it is indeed a significant accomplishment because it is the face of the province. But you have to look also to you have to look at also the other accomplishments, and one major thing is the improvement of the provincial hospitals. Nang humarap ng sabay-sabay sa mga mamamahayag ng Pangasinan ang lahat ng 14 na Chief of Hospitals ng Pangasinan noong 8 ng Pebrero, lahat sila sinabing ito na ang pinakamahusay na panunungkulan at programa ng lokal na pamahalaan ng Pangasinan para sa kalusugan. Mula nung in-improve po natin ito, lalo lumagsak po ang ating pasyente. So kaya nga nasabi ko kanina, ang authorized bed capacity po namin is 150 bed. Pero we are catering to more than that. And actual is 240 patients per day po ang ating inpatients po. The present administration has chosen the field of care as his flagship project. So, napagtuunan na naman nila talaga yung concern tungkol sa kalusugan ng ating mamamayan. Noon wala tayong dialysis machine sa provincial hospital. Ngayon, meron tayo 12 units o 15 units na dialysis machine. Nag-umpisa po sa 10 bed capacity, authorized 10 bed capacity to 20 bed capacity sa present administration. Nag-start na mag-improve ang mga per-district hospital noong 2007. Nung bago na ang governor natin, si Governor Amado T. Espino. Si Dr. Policarpio Manuel, Assistant Chief of Provincial Hospital. 27 taon na siyang nagtatrabaho sa mga pampublikong ospital ng lalawigan at pinakamatagal na ring resident physician ng Provincial Hospital. Siya mismo pinatunayan na ngayon lamang niya nasaksihan ang pinakamalaking transformasyon at konkretong programa ng pamahalaan sa health services para sa mamamayan, lalo na sa mahihirap. Sa aming aktual na pananaliksik, 3 bawat 4 na pasyente ang PhilHealth card holders na halos lahat ay enrolled ng provincial government. Lahat sila tinatamasa ang paggamit sa mas maayos at kaaya-ayang pasilidad ng pampublikong ospital ng lalawigan. Isa si Mang Mario Realubit, 40 taong gulang, taga Malasiki at pa-extra-extra lang bilang construction worker. Nagpapahinga siya ng aming maabutan sa male PhilHealth room na merong aircon. Kung dati, kahit mas malala na raw ang kanyang nararamdaman, ni hindi ito nagpapa-check up sa ospital. Subalit, mula nang mabigyan ito ng PhilHealth card ni Espino at nalaman niyang mas maayos na ang ospital at maayos pa ito sa mga pribadong ospital, minabuti niyang magpa-confine upang makasiguro sa kanyang kalusugan. Papasalamat ako sa kanya dahil ganitong binigyan kami ng ganitong Ay, barbarok sa inyo si kami tulong madam ng February, akumpay na dyan. Marso, akumpay na kalamit dyan. Isang katuwa nata na naman, barbarok na kasus may si kati makakatulong may sa Dino sa atin tulong niya, kinanggapin ibagan at si kanyo, balag din salamat si Karat. Ano ang po ba na ginawagawara, ang po mo yan. Kamakailan lamang, sinabi mismo ni 6th District Congressman Conrado Estrella III sa ASNA Awards Night. Nalaking gulat niya nang ang kanyang mga kababayan ay mas kumpiyansa at malakas ang loob na pumunta sa provincial hospital. Noon daw kasi, tinagurian ng hospatay ang mga ospital na yan. Sa pambihirang pagkakataon, 15 ambulansya ang partially purchased ng provincial government sa 60-40 counterpart sharing ng PCSO at pakikipagtulungan ng Union of Local Authorities of the Philippines nitong Abril lamang. Sa loob ng bawat ambulansya, kumpleto na ng mga gagamitin ang mga doktor o mga medical attendants. Meron na rin provision para sa lalagyan ng oxygen, may stretcher na kasama, bago at malinis na equipment na para sa mga pasyenteng isasakay lulad ng ambulansya ito.
Hindi lamang pagpapaganda ng mga district hospitals ang naisagawa ng provincial government, maging mga ambulansya na pagsasakyan ng mga pasyenteng ihahatid dito o mga nangangailangan ng mga medical services, iniayos din. Iba't ibang rehabilitasyon rin ang inihain ni Espino upang suportahan ang programang modernisasyon para sa sakahang lupa at katubigan. Noong humingi kami ang abono part of is humingi kay Secretary ng Fertilizer Subsidy. No? Ito lang probinsya ang nag-counterpart sa buong Luzon, no? Na nakahingi kami kay Secretary ng 150 million for yung 208 ng fertilizer subsidy, 250 per bag. Ang ating probinsya lang ang nagbigay ng 200 bag na counterpart na 500 pesos. So, yes, yun ang tulong naman ng ating probinsya sa mga kasama. And 209 naman, yung hiningi natin na fertilizer sa national government. Ang ginawa ni Governor Espino is to facilitate yung mga coordination with our local government and yung implementation mismo coordinate sa ating magsasaka sa terminal na parang Governor Espino na nakahingi tayo ng national government ng project na total damage yung mga farm, no? Nakahingi tayo ng budget, of course with the coordination of Governor Espino sa national government para at least makarating sa magsasaka. Wala akong nakitang problema sa portion ng magsasaka sa ating government. Batid rin ni Espino na ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Hindi bababa sa 700 kada taon ang sinusuportahan ng Administrasyon Espino sa formal college studies sa ilalim ng kanyang scholarship program. Bukod pa rito ang programang technical at vocational courses scholars upang ihanda sa pagsasanay sa mga trabahong in demand sa ibang bansa ang ating mga kabataang kababayan. Siyempre ma'am, bukod po sa unang-una na po dyan yung financial na maitutulong po sa amin ng scholarship na ibibigay sa amin ni Gov. Privilege na rin po yun sa amin na natatawag kaming scholar ng isang magaling na gobernador na tulad ni Governor Espino. Unang-una, believe ako sa paninindigan at prinsipyo niya. Naniniwala ako na sa lahat ng gobernador ng naging Pangasinan, siya ang may pinakamalinis at pinakamagandang record. Ang difference po kasi ng scholarship na binibigay ng mga ibang governor po, bukod po sa medyo, hindi ko po sa minamalita, medyo hindi po parang hindi nagkakasya yung allowance na yon para itapat dun sa sitwasyon nila. Medyo nadidelay din po. Sa ibang mga gobernador, sasabihin nila, or sa mga ibang naging gobernador, sasabihin nila na, ganito, ganyan, matatanggap ninyo ang inyong allowance sa panahong ito, sa buwang ito. Pero makalipas po yung taon or buwan or araw na sinabi nila, wala naman pong natanggap. Subalit hindi sapat para kay Espino na nagkakaroon ng oportunidad ang mga ito sa mga trabaho sa labas ng lalawigan. Paniwala ni Espino, mas tatatag ang ekonomiya ng Pangasinan kung dito bubunuin ng mga investors ang kanilang salapi at dito mismo magmumula ang trabaho. Hindi sapat para kay Espino na nagkakaroon ng oportunidad ang mga ito ng trabaho sa labas ng lalawigan. Sa kasalukuyan, sinimulan na ang konstruksyon ng Sual International Seaport. Kamakailan, formal na rin sinimulan ang napakatagal nang natutulog na Pangasinan Ecotourism Zone na tinatayang pintuan ng oportunidad para sa mamamayan ng lalawigan at sasakatuparan ng pangarap na gawing primerang lalawigan ang Pangasinan. Tila mahaba na ang tinatakbo ng pananaliksik para sa dokumentaryong ito. Ganun pa man, katulad ng lahat ng aming kinapanayam, sa ngayon, walang sasapat na bahagi ng kwentong ito ang may kukonsiderang pangwakas na bahagi ng kwento. Paniwala ng lahat, nasa bungat pa lang daw tayo. Sa ngayon, kinukonsidera rin ng lahat na ito ang bagong simula ng lalawigan ng Pangasinan.